Hello YouTube, this is Mersky and welcome back to my channel. So in today's video, pupunta kami ng Dad's Gastro Bistro. Hindi ko lang sure. Oh, sige, magingay ka chicken. Hindi lang ako sure if Dad's Gastro Bistro, siguro parang food stall siya. Kasi kakain kami doon. And then yeah, so I'll just take you there later. See you. Oh, ayun. Ang galing ng background. Okay, so here we are. Let me just show you around. Hindi ko kaabot. Ang dahilan, isang salitang kahirap kalimutan, isang salitang pilit kong iniiwasan, isang salitang ikaw ang mahulugan. Alam mo yung feeling na parang kayo pero hindi? Yung feeling na may bubble gum ka nga, na kahit wala na yung tamis, inimumuya mo pa rin. Yung feeling na sinasabi naman niya na mahal mo siya, na mahal ka niya, pero hindi niya kayang ipadama. Yung sa ala-ala na lang kayo babalik. Kasi alam ko na kahit minsan, naging masaya ka. Sa akin, sa atin, sa tayo. Mahal na aalala mo pa ba? Nung unang beses kitang makita, nung unang beses kitang napasaya, nung unang beses kitang napangiti, pati ang pupungay ng mga mata. Yung unang beses na inakala kong ikaw na, pero mali. Mali ako kasi hindi pa pala. Mahal na aalala mo pa ba kung paano tayo nagsimula na kung paano ang mga ngiti sa ating mga labi ay hindi mabura. Yung ang yakap at halik mo ang nagsisilbing mo sa sakit at lumbay na pilit mong dinadama. Nagpapagaan at bumubuo sa kulang-kulang mo ng buhay. Mahal na aalala mo pa ba yung away natin na sabay natin nalalagpasan kasi nangako tayo sa isa't isa, di ba? Nagsumpaan tayo. Pinangako na ikaw at ako lamang at walang iwanan. Pero naaalala mo rin ba yung unang beses mo siyang nakita, yung unang beses kanyang napasaya, yung unang beses kanyang napangiti, at ikaw ay umiti. Na parang walang ako, na parang walang tayo sa mundong ito. Alam mo, sobrang sakit. Sobrang sakit kasi pinilit kong itago yung sakit. Pinilit kong ihihim yung pait ng selos at pagkaingit. Kasi alam kong may bumalik na sa gusto ko sa'yo. Sinasampal ko ang sarili ko para makakuhan ako. Para magising ako sa panaginip ng katangahan. Gisingin ang sarili para harapin ang realidad ng lungkot kahit pulunan ng takot. Kasi tama na. Tama na kasi hindi sa lahat ng oras ang mga kamay ng relo ay sasakto sa tamang panahon. Hindi sa lahat ng oras kayang tunawin ng luha ang naglalamig na relasyon. Hindi sa lahat ng oras. Mas masakit pa nga yata yung nananatili ka kaysa lumisan ka. Kaya mahal, nais kong humingi ng tawad. Patawad kasi napagod ako. Patawad kasi nagselos ako, nasaktan ako, kahit wala namang tayo. Inaasa mo ko. Patawad kasi kinailangan ko lang isipin naman yung ako. Kasi yung inakala ko tayo, unti-unti nang naglaho. Mahal, patawad kung kailangan ko lang sumuko sa laban na ito kasi makitlong sa simula pa lang ako nagkitalo. Puso man ay gusto ka pang ipaglaban. Pero sabi ng isip, kailangan ka nang pakawalan. Kasi ayoko na. Ayoko na mawasak sa parehong dahilan. Ayoko na masaktan sa parehong paraan. Kaya uubusin ang luha dahil sa huling pagkakataon, ikaw ang may gawa. Kaya mahal, bigyan ang aking huling hiling. Na sana'y ikaw'y mayakap ng mahigpit mo. Na kahit masakit ay pilit kong ipipikit ang mga mata. At sasabihin sa iyo ng paulit-ulit, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Pero patawad. Kasi pagod na ako.
at di ko na kaya. Maraming salamat. Please, na ako naging mais. Not for myself, but para sa amigo ko na may iyak pa sa story sa iyang relationship. Okay. Move on na. Mahal mo ako. Hindi mo ako mahal. Mahal mo ako. Hindi mo ako mahal. Mahal mo ako. Mahal mo. Walang mahal. Mahal mo ba talaga ako? Mahal mo ba talaga ako? Gusto ko sana itanong ito sa iyo, kaso naisip ko na kahit ano pa ang isagot mo, ay wala akong pakialam, basta ang alam ko ay mahal kita. At hindi ito yung mahal kita na naririnig mo sa drama, hindi ito yung mahal kita na nasabi sa iyo ng iba. Ito yung mahal kita na kahit hindi mo man sabihin sa akin ang mga salita, mahal din kita, ay mamahalin pa rin kita. Ako, tanggap ko na sa relasyon na ito, sa relasyon kung saan merong ikaw at ako, meron lang tayo. Ngunit tanggap ko na ang laman ng puso mo ay hindi naman ako. Masakit pang isipin, masakit man sa damdamin. Pero yan ang totoo, na ang pagmamahalan natin ay isang kwento ng ikaw at ako. Sa pagitan ng ikaw at ng taong minahal mo sa nakaraan mo. Pero mahal, nangangako ako na habang pag-ibig ang puso nito, ay hindi ako itigil at hindi ako magsasawang iparamdam sa iyo na mahal kita. Na kahit sa bawat pagsabi ko ng mga salita, mahal kita, ay tanging sa panaginip ko lamang maririnig ang iyong mahal din kita at mahal. Ako pa rin ay aasa na darating din ang araw na maririnig ko ito ng aking mga tenga. At kahit alam ko na sa bawat pagyakap ko ay siya ang naaalala mo, at kahit sa bawat pagtitig mo sa mga mata ko ay nakikita ko na ang nakikita mo ay hindi ako. Oo, kahit sabihin paman ang isip ko ay itigil mo na, ngunit sigaw naman ang puso ko ay lumaban ka. At kahit ilang beses man ako ipagtapuyan ay mas maraming beses kitang ipaglalaban. Kahit ilang beses man ako bitawan ay mas maraming beses na ikay aking kahawakan. At kahit ilang beses man na ako'y saktan ay mas maraming beses pa doon ay kay aking papatawarin. At mahal, lahat ay aking gagawin. Sa pag mo lang sana akong iwan. Sabihin na nila na ako'y tanga. O sabihin man na ako'y isang pansamantala lamang, ay sasamantalahin ko ang oras. Basta makasama ka lamang. At kahit na ganito, ay gagawin ko ang lahat dahil niniwala ko na darating din ang araw, ang tamang panahon, na maiisip mo at malalaman mo na ang tao na sa harapan mo ay yung tao magpapasaya sa iyo at mamahalin ka sa hirap man. Alright guys, so nakauwi na ako ng bahay, and so I'm just gonna say goodbye. Thanks for watching. Ciao!